104.7 IFM. Report! Pinakikinabangan na ngayon ng mga estudyante at senior citizen ang kauna-unahang air-conditioned waiting shed sa Pangasinan na matatagpuan sa bayan ng Mapandana. Matatanda ang binuksan ito sa publiko noong Desyembre 20 upang magbigay ng maayos at komportableng paghihintay ng masasakyan ang mga commuters. Ayon sa mga estudyante, malaking tulong umano ang modernong waiting shed lalo sa mga oras na mainit ang panahon. Dito kasi kahit naghihintay kami ng sasakyan, malamig, tapos hindi kami nainitan. Maganda naman po, komportable, tsaka malamig. Malaking ginhawa rin umano ito para sa mga senior citizen. Lalo na mga senior, kasi mainit. Pag mainit, mas maganda ma-refresh yung iwas sa stress. Pakiusap ng lokal na pamahalaan panatilihin itong malinis upang mas marami pa ang makinabang. Bukas ito mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.